Hello sa inyong lahat. Narito na naman si Mami Essie para ipagluto kayo o ipakita sa inyo kung paano gawin ang relienong bangus. Ngayon, bago ko po sabihin ang mga ingredient, ipakikita ko po muna sa inyo kung paano ang pag-debone ng bangus. Ganito lang po yan. Una po, kakaliskisan po natin ang bangus. Ito po, kinaliskisan ko na po ito. Tapos po, ito po, dito po sa may buntot, babaliin po natin. Ayan, ganyan po, babaliin po natin yung kanyang tinik. Okay, matapos po nating baliin ang buntot, ingatan po nating masira yung pinakabalat niya. Ito po, susundutin po natin, ganyan. Oh, ayan po, oh, kita nyo. Ganyan lang po ang gagawin natin, magkabila. Ayan, iikot-ikutin lang po natin. Ayan. Ganyan lang po, ayan. Ayan. Ang ginagamit ko pong pangsundot ay spatula. Ngayon, kung wala po kayo nito, pwede din naman po yung dulo ng sandok o sensye. Ngayon po, matapos ko pong sundutin, ayan po. Aanuhin lang po natin para lumabas siya. Ayan. O, ganyan lang po. Iingatan lang po nating masira yung pinaka balat ng bangus. Ayan. Ayan, ganyan lang po. Tapos po, tatanggalin natin yung bituka. Ayan. Ganyan lang po. Tapos, huhugasan na po natin. Pagkahugas po, ganito po yung kalalabasan niya. Kasi po, 6 na piraso po ito. Ang aking gagawing relleno ay 6 na piraso. Kasi po bukas ay medyo may salo-salo dito sa amin. Okay? Ito po ay ibababad ko lang sa ayan, ito po yung balat ng bangus. Okay? Okay? Ngayon po, ibababad po natin. Ibababad po natin yung kanyang balat. Ito po ay 6 na piraso. Ayan. Liligyan po natin siya ng 1 teaspoon salt. One teaspoon pamintang pino. Yan. Liligyan po natin siya ng 6 na pirasong kalamansi. Ayan. 6 na piraso pong kalamansi ang aking ipang mamarinate. Okay. Kailangan po, bago po tayo hahawak ng pagkain o magluluto, siguraduhin lang po natin malinis ang ating kamay.
And then, ang susunod po ay liligyan ko po siya ng toyo. 1/2. Ito po, 1/2 na toyo. 1/2 cup na toyo. Para po ipang-marinate natin sa balat ng bangus. Ayan, ganyan lang po yan. Ayan. Ayan, ganyan lang po. Habang nag-aayos naman po tayo ng mga kakailanganing sangkap. Okay, eto na po. Okay na po ito, nakababad. Bababad lang po natin to hanggat ipiniprepare ko naman yung mga ingredients. Okay, babalikan po natin siya mamaya pag okay na. Ayun po, heto po yung laman ng bangus. Ayan. Atin pong, pwede din po ito sa steamer. Pwede din po naman na pakukuluan natin ng kaunti lang ang tubig. Ayan. Liligyan natin ng one teaspoon na asin. Ligyan po natin ng ayan. Ligyan po natin ng 1/2 cup na water. Okay, ngayon po pakukuluin ko na po siya. Okay, babalikan ko po ito after mga 15 minutes. Okay, after 15 minutes, tingnan na po natin. Ayan, okay na po siya. Papatayin ko na po ang kalan. Ayan. Hihintayin lang po natin siyang lumamig bago natin siya himayin o munlayin. Okay? Babalikan po natin. Palamigin lang po natin saglit. Ngayon, malamig na itong ating bangus. Uumpisahan na po natin ang paghihimay ng bangus. Ganito lang po ang ating gagawin. Kailangan po walang tinik. Ayan, ganyan po talaga. Kailangan po eh malinaw ang ating mata. Ayan. Hihimayin natin. Tatanggalin natin lahat ang tinik. Talaga pong ang paggawa ng relleno eh mabusisi. Pero napakasarap naman po pagka naluto na. Okay, hihimayin lang po nating lahat 'to hanggang sa matapos. Ganyan, kailangan po talaga simut yung tinik. Wala pong tayong isasamang tinik sa ating gagawing relleno. Ayan, ganyan lang po. Hanggang sa matapos. Ayan. Okay, eto na po. Tapos ko na pong himayin itong bangus. Ngayon po, uumpisahan na po natin ang pagluluto. Narito po ang ating mga kakailanganing sangkap sa paggawa ng relleno.
Okay? Okay. 6 na butil na bawang. 2 pieces na bell pepper. 1 malaking carrot. Kimchi. 2 malaking sibuyas. Pinaghalo ko po itong sibuyas. 1 white at 1 red. 1½ cup na green peas. 2 egg. 1 cup na pasas. Seasoning. At itong ating itlog pugo. Narito po ang ating ipapalamang giniling. Ito po ay 1 kilo kalahati. Isang kilo kalahati na pork giniling. Paminta. Pickles. Oil. Asin. Sugar. Toyo. At itong ating binabad na balat ng bangus. Okay, ngayon po, uumpisahan ko na po ang paggigisa. Okay, lagyan na po natin ng mantika. Okay, lalagyan na po natin ng bawang. Sibuyas, masarap po, maraming sibuyas. Ayan. Karilyeno po, kailangan maraming sibuyas. Yung pong sibuyas, sino lang po yung gagawin natin paghihiwa. Maglalagay tayo ng konting bell pepper para po mabango talaga. Huwag niyong uubusin yung ating bell pepper dahil ilalagay pa po natin sa, naglalagay lang po ako ng konti sa pag-isa para po talagang ang bango-bango. Lalagay natin ng giniling. Ito po ay 1 kilo kalahati na giniling. Dinagdagan ko itong ating ipapalaman, mahirap po kasing tapusin. E ito okay lang po namang sumobra, kung may sosobra, masarap din pong gawing Shanghai. Okay, bibigyan ko na po ng pickles. Lalagyan ko po siya ng 1 kutsara. Ayan. 1 kutsarang pickles. Ayan. Pwede din pong dagdagan pa natin ng bahagya. Kasi po marami naman itong aking lulutuin. Yan ko po siya ng 2 teaspoon na paminta. Ayan. Okay.
ko hanggang sa mag light brown itong ating pork giniling. Okay. Babalikan po natin pag medyo light brown na itong ating giniling. Mga after mga 5 to 7 minutes, babalikan ko po. Okay. Medyo hahalo-haloin po natin kasi baka po manikit. Ganyan lang po. Napakabango. Ito pong relleno eh. Talaga pong napakasarap kainin. Pero napaka busisi naman pong gawain. Matrabaho po talaga. Yan. Okay, after 7 minutes. Ayan po, naka 7 minutes na po tayo. Ang lagyan ng toothpaste yung tayo po yun. Lalagay after 7 minutes, lalagay ko na po ang carrot. Ayan. Sabay-sabay na po iyan. Ang pasas. Itong ating green peas. Ating chai. Bell pepper. Ayan. Ganyan lang po iyan. Sabay-sabay na po iyan. Po natin. Hintayin lang po natin medyo lumambot ang carrot. Ang iba pang at ang green peas bago po natin ilagay ang bangus na aking hinimay. Okay. Okay na po itong ating niluluto. Ngayon po, titikman ko kung saan kulang. Napakasarap po talaga. Ganyan lang po. Ngayon po, dahil po luto na to, ngayon po, kung halimbawa po, ganitong kadami yung niluto nyo, at sa tansya nyo, matabang, kulang sa konting tamis, question po sa panlasa nyo, bahala po kayo na magdagdag. Dahil po luto na siya, papatayin ko po ang kalan, at lalagyan ko po siya ng 2 egg. Ito po kasi ay para po mag dikit-dikit siya pag pinalaman ko sa bangus. Ayan, patay na po yung kalan. Hahaluin lang po natin. Ayan. Ayan. Para po dikit-dikit siya pag pinalaman natin sa ating bangus. Ngayon po, palalamigin lang po natin at ipapalaman ko na po. Pakikita po sa inyo ang pagpapalaman. Talaga pong napakasarap. Napakabango.
Okay, ngayon po, umpisahan na po natin ang pagpapalaman. Pero bago po ako mag-umpisa, magpapainit na po ako ng mantika. Kailangan po, pagpiprito natin, kailangan po maraming mantika. Ayan. Ngayon po, magpapalaman na po ako habang nagpapainit tayo ng mantika. Ayan, ganito lang po ang pagpapalaman. Malinis po yung kamay ko kahit po kamay-kamaying ko to. Ayan. Kailangan po maraming palaman talaga. Ayan. Gaganunin po natin. Ayan. Para po siksik. Ayan, ganyan lang po. Ayan. Ayan, kailangan po matatabain natin. Pupunuin lang po natin to. Yung talaga pong puno siya, yung siksik. Ayan po. Talaga pong maganda yung bundat na bundat. Yung po talagang namumutok siya sa palaman. Ayan. Para po maganda. Pati po ulo, oh. Ganyan. Kailangan po puno. Tapos po, susulutan po natin ng stick. Ayan. Para po, pag tinirito natin, dahan-dahan lang po. Ayan, nasundot ko na nga. Ayan. Udusok mo. Ayan, kailangan lang po malinis ang ating kamay sa paggawa ng relleno. Ayan. Okay na po yan. Oh, di ba? Ang ganda. Ngayon po, pipritohin na po natin ng bangus. Pero bago po natin prituhin, gugulong po natin siya sa harina. Ayan. Gugulong lang po natin. I-cover lang po natin sa harina para po hindi siya manikit. Okay. Mainit na po ang mantika. Nasa high heat po itong aking kalan. Ayan. Ipapabrown lang po natin. Ayan, ganyan lang po. Busan-busan lang po natin. Lalagay ko po sa medium heat yung ating kalan pag po nakasalang na ang
bangus para po dahan-dahang mag golden brown yung ating relleno. Kasi halos labas na lang po lulutuin natin dyan eh, dahil po luto na po yung loob. Ayan, ganyan lang po. Medyo po maliit itong aking napagsalangan, kaya po binubuhos-buhosan ko yung magkabilang dulo. Po. Talaga naman po, kahit mahirap gawin, sulit naman po pag kinain. Talagang napakasarap. Okay, luto na po ito. Hahanguin na po natin. Then, ayan. Ayan, napakaganda po. Aanuhin, kalalambing ko na lang po yan at atin na pong hihiwa-hiwain. Tcharam! Heto na ang napakasarap na rellenong bangus. Kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag lang kalimutang mag-likes. And don't forget to share and subscribe. Babus, tara! Para sa dinner, napakasarap!